always lang tayo magtitiwala guys sa plano ni Lord sa atin. Pinagdarasal ko parati yung good and bad happens to my life every day. Na kung ano man yung plano niya, kung ano man yung gusto niya, mangyari sana yun sa tamang pamamaraan. Sa kanyang pamamaraan na rin. Kasi siya lang naman yung nakakalam nun eh. Mino-moment ko yung sarili ko. Grabe. Pero guys, thankful ako ngayon kasi naubos na rin naman din yung second batch na paninda ko na frozen product. So, talaga naman, may tumatangkilik pa rin sa mga produkto natin. 'Di ba? At so, ayan, mahangin talaga dito. Pero, mild lang, ganyan lang. Ayan. Greening yung side guys kasi hindi ako mahilig dumaan sa road. So, naglalaktaw-laktaw ako guys dito ko sa mga shortcut dumadan para mas malapit ako makauwi sa bahay. Ayan. So, kung matatanaw nyo dyan guys, yan na yung evacuation center. Ayan. Pero ano yan dyan guys, mamaya pakita ko sa inyo kasi malayo pa naman ako. Malapit lang kami dyan sa bahay. Lapit na kami dyan. Kaya kayo guys, be safe always, okay?